My sisters and brothers, a reading from the Holy Gospel according to Saint Mark. Glory to you, O Lord. On leaving the synagogue, Jesus entered the house of Simon and Andrew with James and John. Simon's mother-in-law lay sick with fever. They immediately told him about her, and Jesus approached, grabs her hand, and helped her up. Then the fever left her, and she waited on them. When it was evening, after sunset, they brought to him all who were ill and possessed by demons. The whole town was gathered at the door. He cured many who were sick with various diseases, and he drove out many demons, not permitting them to speak because they knew him. Rising very early before dawn, he left and went off to a deserted place where he prayed. Simon and those who were with him pursued him, and on finding him said, "Everyone is looking for you." He told them, "Let us go to the nearby villages that I may preach there also. For this purpose have I come." So he went into their synagogues, preaching, driving out demons throughout the whole of Galilee. My sisters and brothers, the good news of our salvation. Praise to you, Lord Jesus Christ. Good morning, my sisters and brothers. I remember many years ago in my own novitiate formation at the beginning of my own training to become a Jesuit priest. I remember when I was in the novitiate, our novice master, or the Jesuit priest, who is in charge of our own formation, will always insist the importance of learning the ropes of prayer or learning how to pray. And he said to us that the novitiate, the first 2 years of our own formation, is basically for us how to be able to learn how to pray. In other words, my sisters and brothers, the novitiate is our school of prayer. When you go to Ateneo, it is the school of the mind. No? When you go to your own apostolate, it is the school of our own service. So there are actually 3 schools that we need to learn all throughout our own formation. The first one is the school of prayer at the beginning of our own training as seminarians. And then we go to Ateneo, the school of study, the school of mind, in order for us to form our own minds with the right catechism and learnings about the Catholic Church or our faith. And then finally, after having that school of the heart, prayer, school of the mind, which is basically intellect, we go to the last school, the school of the hand or service, or yung tinatawag nating paglilingkod. Pero alam niyo, sisters and brothers, our novice master will always insist and will say, you should learn how to pray for the first 2 years of your own formation, because when you go to Ateneo, when you go to your own mission, it will be very, very difficult because there are so many things to be done. Maraming trabaho, maraming dapat gawin. At kapag hindi ka natutong magdasal sa novitiate or sa seminaryo, paglabas mo, hindi ka na matututong magdasal. You know, my sisters and brothers, I learned that there is actually a reality in it, that it is important for us to always have fun to go or to go to our own prayer. Napakahalaga po ng pagdarasal. Hindi po natin pwedeng sabihin yung mga salita na, anyway, nag-a-apostolate naman ako. Anyway, tumutulong naman ako sa aking kapwa. Yung mismong aking paggawa ng kabutihan, yun na yung aking panalangin. Hindi po, sisters and brothers. We cannot say that our good words is inequivalent to our prayer. Because prayer is a necessary thing as that we need to always do every day without rest, without ceasing,
as Saint Paul would say, we're supposed to pray without ceasing, without rest. Pwede ka magpahinga, pero hindi sa panalangin. Pwede ka magpahinga sa trabaho, pero hindi sa panalangin, sapagkat napakahalaga ang panalangin. Ano po bang punto ng aking pinag-uusapan ngayon? Ang ating pagbasa, mga kapatid, ay tumutukoy po doon sa katotohanan ngayon, sapagkat sa ating pagbasa, makikita po natin dito kung paano ang ating Panginoon ay sobrang busy. Abala-abala. Napakaraming dapat niyang pagalingin, and wherever He will go, people are following Him because they want to be healed. Kaya, pagod po ang ating Panginoon. Sa ating pagbasa, kahit siya magpunta, sinusundan siya. Pero alam po ba niya, napakaganda ng ating pagbasa ngayon sapagkat very specific, no? Mayroon 3 uring tao ang kanyang pinanggaling. Ano yung kwento natin ay tungkol sa pagpapagaling ng biyenan ni Pedro, no? Pinagaling po niya. Pero tingnan po ninyo yung 3 proseso o 3 uri o 3 level ng paglilingkod. May 3 level po ng paglilingkod ayon sa ating pagbasa. The first level of service or loving is to serve or to love our family. Napakahalaga po nun. Ito po ang pinakapundasyon ng ating pagmamahal sa Diyos at sa ibang tao. Mahalin mo muna ang iyong pamilya. Sa ating pagbasa, ang unang pinagaling ng ating Panginoon ay ang mismong biyenan ni Pedro. Na para bagang sinasabi ng ating Panginoon na ang paglilingkod, pagmamahal, pagpapatawad ay dapat nagsisimula sa pamilya. Sinimulan niya yung pagpapagaling sa pamilya. And in this very beautiful gospel reading, it's actually very short but very, very powerful and full of something that we can learn. The Lord gave us 3 approaches of healing that you may want to consider. Ganito ba ako bilang isang disipulo? Ano po bang ginawa ng ating Panginoon doon sa biyenan? Unang-una, according to our gospel, Jesus approached or came closer to the mother-in-law. And then after that, He decided to hold the hand of the mother-in-law. And then after that, He raised that person up. 3 uri o galaw ng paglilingkod. Una, napaka-personal. You're supposed to come closer to the person. Ang tunay na paglilingkod, merong tinatawag na personal care. You're supposed to come closer. Hindi yung napakalayo mo sa taong pinaglilingkuran mo. Dapat maramdaman mo ang taong gusto mong paglingkuran at mahalin. Dapat lumapit ka. Hindi ka dapat malayo. Dapat maramdaman ka nila. Personal care. Come closer. The second level is hawakan mo ang kanyang kamay. It means, my sisters and brothers, accompaniment. No? Sinasabayan ang taong minamahal. Sinasabayan. Sinasabayan mo ba ang mga taong minamahal mo? Hold her hands. And then after that, the Lord said, He lifted her up. Ibig sabihin, kailangan po natin silang i-empower. Bigyan ng sariling lakas na tumayo sa kanilang sariling paa. Kaya, lumapit ka, sabayan mo sila, hawakan mo ang kamay, at ikatlo, empower them. Itindig mo sila. Huwag mo lang subuan. Bigyan mo sila ng kakayahang tumayo sa sarili nilang paa at maglakad at maging katulad natin ng mga disipulo. And because in the end, my sister and brothers, after doing this, the biyenan or the mother-in-law decided to serve Jesus. Yun po yung huling akto na masasabi nating tayo ay nakapagpagaling ng tao. O tayo ay natutong magmahal ng tao. Kapag ang tinulungan natin ay na-empower at nagsabi, alam mo yung ginagawa mo, gusto kong gawin. And then before you know it, whatever we did to this person is also doing because she or he realized that in a way, she felt or he felt the love of God through us. Kaya nga po,
magandang makita na ito po yung hamon sa bawat isa sa atin. After that, my sister and brothers, pagkatapos niyang pagalingin ang biyanan, the Lord immediately came to all those people who are actually at the door, yung mga tinatawag nating mga kababayan or kamag-anak. So, pamilya, kababayan, kaibigan, yun yung second level. No? Dapat po nating paglikuran. At yung ikatlong level, yung mga taong hindi na natin kilala, pero tinatawag tayo. Pero nakakatuwa po ang pagbasa nito mga kapatid, sapagkat kung titignan po ninyo, ang ating Panginoon ay nagdasal muna bago siya pumunta sa ikatlong uri ng paglilingkod. Ang paglilingkod sa mga taong hindi natin kilala, hindi natin kaibigan, pero ito yung mga taong nangangailangan ng tulong o yung mga mahihirap. Sa una, kamag-anak, mother-in-law, and then kababayan o kaibigan. And then after that, bago po siya pumunta ron sa hindi kakilala, nagsingit po si Marcos na kung saan sinabi ni Marcos ng ating Panginoon ay nagdasal ng umaga bago siya nagpunta at naglingkod doon sa mga taong hindi niya kilala o hindi niya kaibigan o hindi niya kababayan. Kaya nga ito po sila Pedro at ang sabi ng mga kaibigan, sabi nila Pedro, Panginoon, naghihintay ang pamilya mo. Panginoon, naghihintay yung mga kababayan mo. Punta na tayo, pagalingin mo sila. Anong sabi ng Panginoon sa ating pagbasa? Let us go to the other villages. Pumunta naman tayo sa ibang mga bayan. Kaya mga kapatid, kung titingnan po natin, tatlong level po ito ng paglilingkod. Naglilingkod ka ba at nagmamahal at nagpapatawad sa pamilya mo? Doon ka muna. Ikalawa, sa kaibigan mo, sa mga kakilala mo, ginagawa mo ba ito? Gawin mo yan. Pero ikatlo, meron ka bang punto na hindi lamang pamilya, kamag-anak, kaibigan, o yung nagmamahal sa iyo, yung pinaglilingkuran mo? Kaya mo bang pumunta at maglingkod sa mga taong hindi mo kakilala? Mga taong mahihirap? Mga taong kaaway mo? Mga taong hindi mo gusto? Kaya mo ba silang puntahan upang maglingkod, lapitan, hawakan, sabayan, at bigyan din ng kapangyarihan, tumindig, tulad ng mga ginagawa mo sa mga mahal mo sa buhay? Kung ang ating paglilingkod, mga kapatid, ay naroon lamang sa ating pamilya at sa mga taong minamahal natin katulad ng ating kaibigan, hindi pa po buo ang ating tunay na pagkatao, sapagat nasusukat ang pinakamalalim at pinakamataas at pinakamalawak na pag-ibig kapag ang ating pinaglilingkuran na ay hindi lamang ang ating pamilya, kamag-anak, kaibigan, kundi ang mga taong nakalimutan ng lipunan, lalong-lalo na ang mga mahihirap. Balikan po natin ang ating buhay. Mayroon bang parte o bahagi ng aking puso ang mga maralita? Gumagawa ba ako ng mga maliliit na pamamaraan man lamang na maalala sila at tulungan sila kung papaano kong tinutulungan ang aking pamilya at ang aking mga kaibigan at kamag-anak? Buuin po natin ang ating pagmamahal. Gayahin po natin ang ating Panginoon na may kakayahang isipin ang ibang tao, sapagkat ang sabi ng Panginoon sa ating pagbasa, kailangan kong gawin ang bagay na ito sapagkat ito ang kagustuhan ng Diyos. Ito po yung kagustuhan ng Diyos. Kaya nga mga kapatid, makita po natin na ating pagbasa ngayon, hindi po tayo maaaring maglingkod ng wagas at totoo sa mga taong hindi natin kilala kung tayo po'y hindi tunay, kung tayo po'y hindi nagdarasal. Sa pananalangin, doon po tayo nagkakaroon ng pagkakaroon na makita na magkaroon ng puso ng Diyos. Sa panalangin, ang puso po natin ay unti-unting hinuhubog ng Diyos upang maging katulad ng puso niya, nang sa ganon, makita natin ang paglilingkod na tinatawag ng ating Panginoon sa bawat isa. Kaya nga tama talaga ang aming novice master, no? Na may 3 eskwelahan na dapat nating pinupuntahan lagi-lagi. Huwag mong sasabihin ikaw ay matanda na hindi ka na dapat mag-aral. Ang 3 eskwelahan na ito ay napakahalaga. Unang eskwelahan ng puso.
Ibig sabihin, araw-araw, pumasok ka sa panalangin. Marami ka pang matututunan sa panalangin. Huwag mo sabihin sa akin na alam mo na lahat. Hindi po. Eskwela ng puso, eskwelahan ng panalangin. Nagdarasal ka pa. Ikalawa, eskwelahan ng utak. Kahit na po tayo ay matatanda ng mga kapatid, tayo rin po ay tinatawag ng ating Panginoon patuloy na mag-aral ng salita ng Diyos. Basahin ang salita ng Diyos, makinig sa mga magagandang mga aral tungkol sa ating pananampalataya at huwag niyo pong sasabihin saan kukuha. Napakarami po. Sa YouTube lang, sa Facebook, marami po tayong natututunan. Sa internet, napakarami po niya. Eskwelahan ng utak. Kahit na tayo po ay may edad na, marami pa po tayong malalaman. At ang huling eskwelahan ng kamay, eskwelahan ng paglilingkod. Ako ba ay may kakayahang maglingkod sa tatlong aspeto? Pamilya, kamag-anak at kaibigan, at sa mga taong mahihirap. Buuin niyo yan. Dapat yung tatlong yan ay kumpleto sa ating buhay sapagkat dito rin makukumpleto ang ating tunay na kaligayahan.